Okay. Are you done, guys? Not yet. Just keep it doing. It's okay. Basta mahal mo sa buhay, drawing mo kahit ano pa itsura niyan. Okay lang. Sino yung napili mong iguhit? Pamilya mo. So, ano nararamdaman mo habang dinidrawing mo yung pamilya mo? Anong naramdaman mo habang ginuguhit mo, dinidrawing mo yung pamilya mo? Happy. So, bakit sila yung napili mo? Sa sobrang dami mong kaibigan, bakit yung pamilya mo napili? Okay. Wow! Ano yung napili mong guguhit? Pamilya mo. So, ano nararamdaman mo habang ikaw ay guguhit? Wow, that's very good. So, bakit siya napili mong iguhit? Bakit napili mong iguhit ang pamilya mo? Ano? Hindi mo alam. Kailangan alam mo. Kasi mahal mo siya, di ba? Mahal mo pamilya mo. Kaya okay. Sino yung napili mong iguhit? Family mo. So, ano nararamdaman mo habang dinidrawing mo yung family mo? Happy. So, bakit sila yung napili mong iguhit? Wow, sweet. Sino yung napili mong iguhit? Family. Wow, ang cute naman yan. So, ano yung nararamdaman mo nung habang ikaw ay gumuguhit ng iyong family? Excited. So, bakit sila yung napili mong iguhit? Okay, so, since nabibigay nila yung gusto mo, so sila na yung mahal mo. Okay, so, thank you! Sino yung pinili mong iguhit dyan sa dinowing mo? Is that your family? And then explain it to me. Ano yung nararamdaman mo habang dinodrawing mo yung friends mo dyan? Happy and excited? Is that your family and